manalangin tamo. O Diyos, humigil kalimutos kang Moises bago ni Pundok ng Sinai. Ika naman minutos ka rin angel sa ipagpad mo. Balikod punti ka rin ng katapon sa tagatagina, Virgen at Martir. Ano-anong tingsyon yung nagpapamilatan, apamilutan isa na ipapakiyang ting kayarihan ng Kristo Pinugli. Kampiling ba na ng Espiritu, anong lupa mabibigyan pag-arin, manggamang tingalamang yan.